Welcome to my channel. So ngayon, gagawa ko ng Korean ramen noodles. Since marami nagtatanong kung paano ko ginagawa yung Korean ramen noodles ko, every time na pinopost ko siya. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung Korean ramen noodles ko. So first, syempre kailangan natin ng noodles. So wala akong ibang noodles. So gagamitin ko yung chim ramen and rice cake and fish cake. So super spicy na siya, pero nakukulangan pa ako sa spicy. So mamaya lalagyan ko ng mga isang kutsarang chili pepper. And para mas sumarap, lalagyan ko ng cheddar cheese and mozzarella cheese. First, lagay kayo ng tubig. Tapos takpan para kumulo. And then, pag kumulo na, lalagay na natin yung rice cake. Since matagal siyang maluto, uunahin natin siyang ilagay. Nasa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Since malalaki yung nabili kong rice cakes, medyo konti lang yung ilalagay ko. Tatakpan muna natin para lumambot kasi medyo matigas siya. At dahil malaki yung size ng fish cake, ganito yung ginagawa ko. Ginugupit ko siya para mas madaling kainin. Tapos, check na natin kung luto na yung rice cake. So, ginagawa ko, tinutusok ko siya para malaman ko kung luto na. Pag luto na siya, ganyan na siya kalambot. At yun, luto na yung rice cake. So, lalagay na natin yung noodles. Lagay na natin yung noodles. After natin mailagay yung noodles, takpan natin ulit. Check natin kung okay na yung noodles. Ayoko kasi yung sobrang malambot. So, gusto ko yung ganyan lang. Tapos, mag-a-add lang ako ng isang kutsarang chili pepper. Tapos, add na natin yung powder and seasoning. Tapos, haluin lang natin siya. Next, i-add na natin yung fish cake. Tapos, add na rin natin yung egg. Tapos, para maluto yung egg yolk, lagyan natin ng sabaw sa ibabaw. Lagyan lang natin hanggang sa maluto. Tapos, lalagyan na natin ng cheese. More cheese. Parang happy ang life. After natin lagyan ng cheese, takpan na natin ulit. Charan! Luto na! Yay! So, yun, yung cheese. Ayan, tunaw na rin. Hi guys! So, tapos na. Ito na siya. Yummy! That's it! Sarap. Hindi ba yan? Oh wait, nakalimutan ko yung kimchi. So, gawa ko din tong kimchi. So, next time, i-vlog ko siya kung paano gawin kimchi.
Gusto mo? Ka. Kapatid ko. Bunso naming kapatid. Share na lang tayo. Diyan ka na lang. Maanghang yan ah. Anghang. Sarap. Sagot. Tuloy yung sipon ko. Anghang. So guys, kung may gusto kayong isuggest na ipamukbang, comment down below. Nagkamukha ba kami? Comment down below. Anghang. So kung mapapansin nyo, medyo parang mabagal kami kumain kasi naka-braces kami. Bakit may braces mo? Kaya parang medyo hirap kainin. Lalo na tong rice cake kasi makunat to. Parang malagkit. Busog ako? Ikaw? Nabusog ko sa tubig. Yun, naubos din. Parang sobrang dami. Yung isang pack niya, sobrang dami. Parang mga 2 or 3 yung pwedeng kumain. Parang ganun. Tapos lalagyan mo pa ng rice cake, fish cake. Kaya parang sobrang dami niya. Talagang mabubusog ka. Thank you guys for watching at sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please subscribe and like and click the bell button below para update ka lagi sa mga new videos ko. Bye!